pupunta na kami talaga sa Kawa, kasing kawang-kawa na talaga. Tapos, mag-shoot. Ewan ko ano na naman yung plano ni Kuya Gilbert. Pero, enjoy tayo. Tapos na kami. Ang baho ng dinaanan namin. May basura dun. Ayan. Umuulan. Tingnan mo. Pwede na dala ni Kuya Gilbert yung ano. Kamusta yung shoot? Masaya! Super! Ano nangyari? Umulan na kaya gusto na nilang tapusin. Ayaw ko pang tapusin eh. Anti yung pinipicture. Share! Meron! Nag-enjoy ako mag-jump. Go! Okay na! Ako naman mag-interview sa'yo. Mabigat. Baka malaglag. Delikado. Takot. Takot. Nga naman, wala akong pambayad eh. Malaglag. Hindi, baka masaktan ka, mabigat. Charots! Isang ikot lang, bilis. Ganun ka lang. Sasayo talaga ako? Ay, saan na tayo ngayon? Andito pa rin tayo po ngayon sa park. Pauwi na po kami kasi tapos na po yung shoot namin. Salamat po sa inyong lahat sa suporta at sa sponsor at iba pa. Moral support. Ayoko yan. To all my fans and supporters and sponsors, thank you so much. I had so much fun today. It's so fun. Ayoko na dito. Uy naman. Oy, please subscribe. Yuki.com. Oy, thank you. See you next time. Mwah!